Programang ng kapakangigan, kadagdag tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito nga programa, kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudan nga ti surat, ti pakasalitaan ni Alvin nga napawluan, Jak tu sumuko! Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tasang sangpet ko dito balay nga naggapo iti opisina. Kalpasang nga di magasak, iti dati nga dagdagasak manong. Tano kasta nga gapo akon iti opisina manong nemi, dumagasak lang ang dumagas, iti balay. Balay damadel manong nemi nga ipadpateg ko. Ket kalpasan sa diyay, nagawid ak dito'y balay. Nadanon ko nga dagos manong nemi da papa kini mama iti salas. Alvin, pa, ikag sukatin. Tagsubli ka nga dagos dito salas ta ada napateg ang pagsasalitaan tayo kada mamang mo. May panggaptan niya, papa. Basta napateg unay. Ilang kag sukatin. Kahit mo nga dito minom, ang kapay minom. Tidanom ma, pa? Ti arak. Ganyan pulpul sa buka. Magita sarak, sawa tawan nga gamang uminom. Ada linoto ni mamang mo nga naimas nga pulutan. Sige pa, no kurso nada yung agsangot ang uminom. Siyak ti buradag kada kami nga talo nga kakabsat manong nemi babae di kiti manangik. Dami na asawa da, siyak layang ti awan. Adamatan bukod da nga pamilya, ken ada bukod da nga balay. Adamatan bukod da nga business. Ada business da papaki ni mama, manong nemi, idinto siyak ket mga obisina. Kaya't kumada papaki ni mama nga siya kunti, mang manage ti negosyo mi, siyak mo't kursonada. Natanggan ka no ti ulok. Siyak ti buradag ket siyak ka no ti rumbay nga tawid iti negosyo. Madlaw ko mo't manong nemi nga maluglugi ti negosyo da papaki ni mama. Takasan no, babaero ni papa, sugadur pa eh. Imalalaan na gid ya. Imbaglaki din ko nakid dito sa anak, imalak yung ko anak. Hindi na kapila sa kun manong nemi na panakon iti salas, ti maugan ni papa, na imas nga peso ti pulutan manong. Kurso nadak, isang ti maugak mo sa uminom sa nagpulutan. Ano ka dito napatag nga pagsasaritaan tayo papa, mama? May banggap ka di mo ng tinegosyo? Ipasublat yun kanyak tinegosyo kasta. Kabaylan mo baylayan kini mamang mo. Yan naroon na itat medyo pimintas manin. Kalbasan nga naalangon mi ti panakabarangkap na. Panakabangkalap na. Kasanot panangalangon nyo. Dahil nga rin ti problema. Naalangon nyo lang rin ti negosyo. Nga apa problema kay pelang pa. Jay problema mi ket da jay na nangalaan mi iti panangalangon mi iti negosyo. Nakautang kami ditakkel. Iti bangko. Saan nga iti bangko? Iti kumpadre mi. Nga damat negosyo na. Kaya ko nga matungpal ti nagtutulagan mi. Nagtutulagan nyo. Nagtutulagan mi kada kiti nang bulutan mi ti kwarta nga nangalangon ti negosyo. Nagtutulagan nyo panagbayad kasi pa? Oen. O rin mabayag nga saan nga mabayadan basta lagi di matungpal ti tulag. Nga da kayo ken ni Elsa nga anak daket da kayo tagasawa. Anana? Imposible mga sa mo nangeg ket nakalawlawag ti panangibagak. Itaugak man data nga paset. Oras siyak mat pa. Itaugak mat. Kasla madiman diyan ang ngig ko. Ulitek. Kas nasken ka di pa ilang ulitek.
Ulitin niyo pa. Nakautang kayo, na kayo lang hanga tayo. Nakautang kami kunayo. Talagang natagkil ti ulo maya. Nasukir ka nga inanak. Gusto man ti kunak. Handa kiramrama na nga imutang. Handa kaila kini mama timutang. Nakautang kami kini mamang mo, iti kwarta. Kadag iti naganak kini Elsa. Tapno maalangon ti negosyo. Iti kondisyon, nga da kayo kini Elsa, ket agasawa. Kada, dahil tamad lang. Ganito kanayo pa. Ulitin ka di manen. Manursuron ka. Ay, hani, tapuso. Manya kaya. Magkasarita ka din na siya at iti anak ta. Tapos awang problema. Kasarita man na siya. Saan nga bugbugkawan na kasta? Kasi ano nga naman kinipakita na lang ti kinasukir na. Ano? Nawata mo? Nawata kon pa. Ngim. At ngim. Saan ko nga itin, Elsa? Amoy mat nga sa baling ipatpatig ko. Dayjay nga madel! Pa, naibagakon ka na kayo, hindi. Masigog ni madel. Ako ang bibiyang ko! Agtalna ka lang, hani, anak ko, maya pagpungtot ka. Dito nga minti ko nakita nga saan kayo nga umininom, tada ito arak timang pagpungtot ka na kayo. Iso na lang, ma. Hangad na kayo. Mabagpungtot kang kakunayo. Dahil nila yung matpapatig, pungpungtot. Talagang supringan dito ng anak mong lalaki, kakaiso ng lalaki. Lagtal na kami na hani, ha. Bamunta sakti makisarita kang kuwan. Lagan, takay karotin nga gina nagsarita. Na uminumaklatan, nagpulutan. Alvin, mawatam ko ma, ti sitwasyon mi kinipapang mo. No awan di kita naganak kini Elsa, nga nangalangon ti negosyo. Awang kumaitan. Ma, salud-sudak man ngamin, apa nga na mabang-bankrupt ti negosyo. Gagangin dahil na, hangagangangin papa, mama. Hangagagangin nga namalugi. Agning negosyo kayo pa ilang arugmat, numaluglugi kayo, isa na din yun. Aping nga nalugi kayo o numaluglugi kayo. Aping nga guutang kayo. Saan ko masungbatan dito? Aping doy kayo sumbatan, mama. Hoy! Amok na siyak manititiriada mo, Alvin! Gabuto na kayo naking basol, papa. Oh! Basol yun. Apay, papa. Agning negosyo kayo, papapananti kwartat negosyo, babae, sugal. Sumantikan! O, nasayat na salitaan ni Kastoy. Basta, na kami di matungpan. Mayat ka man wano saan. Agasawa kayo kini Elsa. Gabuta. Nalpasan nga na pagsasalitaan na ita. Kaya't mukha di nga maatake ak. Kat matayak. No, kid kait kayat ko mapasamak. Alvin. Awanan ka ti utang nga ni pag-anakan. Huwag nga peso anak. At sakit ti puso ni Pang mo. Kaya taglalalo nga, kumaro na itang sakit na no. Sumpiat ka pa ilay. Ma, api nga siyak ti pagbayad yun ti utang yung saan nga pagbayad. Katuan, pinautangan na kayo. Iti dahil nga kondisyon tapno asawait ni Elsa. Hanggang ayatin ni Elsa, kit ni Elsa ayatin na kata. Ayatin na ka ni Elsa. Masursurom to ngay patay. Ma, kasano nga rodan ni Madel? Ni Madel nga masikog, nga rumping laing nga. Siya, isot asawain. Iho, ni Elsa ti asawain. Awang pagnanagam ka ni Madel, kaya ti apo ko mikang kuwan. Tatumulong kami nga mga suporta. O, kanta nga pa yung pala nga nalawag. Pag gustuhan na kamlaing kinipapang mo, iho. Makiasawa ka kini Elsa. Kadadalatakin ka, no saan mo masusuro nga ayatin Elsa. No ni Madel na talipat-patik mo. Pangasim. Dahil ito'y timaudi akid daw miking kaiho. Please. Ipagpagapum ko ma. Iti, among tikat ko sawin. Kakaiso na nga, nalangon ti negosyo.
Uri taing karimat ni papang mong isardeng ng tagsugal. Isardeng ng tagbabae. Ipatsin yung isardeng naman. Saan kang nagsukir pa? Ita mga ano, makapungtot manin ni papang mo at maatake. Manong nemi, iliad na akong siled ko, inam-amiris ko ti amin. Nasukirak kadilaengan nga anak, tapno saan ko nga patganda itakid daw da papaki ni mama. Marmar po gan tinegosyo da ngam naalangon da nga negosyo. Gabot ta pinautangan, da kiti naganak kani Elsa, da papaki ni mama. Yung kari ni papa nga saan ka nung nagsugal ka nagbabae. Ikasar ko ni Elsa. Ket suportarak met anak ko kini Madel. Wala nga. Anyan to't marik na ni Madel no ibagak. Nga saan nga iso ti kasar ko. Nagsagaban to laki ti kastaunay. Nakakasi. Nangro nagat dandanin nagpas ngay, dandanin nan ipas ngay. Ti anak mi. Kinapudno na. Hindi ko mapila kayat kung iyam-amu ka tapapaki ni mama ni Madel. Nga ayaban dito balay. Hindi baga na nga masikog. Ngim pacheck manong nemi. Nga saan laki de pastor ken tapapaki ni mama ni Madel. Dadi da kayo tapos. So nga nagpanuray nga di makdakal ti tiyan na. Nga saan ko may desisyon ng ikasarisona. Ita, bimalaet ni Elsa manong. Nakitkitak ni Elsa, napintas mo. Okay, matisuna. Iso na lang tani ni Madel, tipat-pateg ko manong na yun. Kabigatan na manong nemi, kabayatan nga mamambigat kami kada papaki ni mama. Damdamagan ni papang mo na okay kang kan. Tigatulagan. Tano okay kang kan. Ma-schedule nga umay da Elsa ditoy akadwana dagiti naganak kang kuana. Para iti panagtutulag yun. No kaano ti kalaysa. Isoda tumay mama. Saan nga dito mapan? Isodan tuma ditoy. Tarito kayo nga kasar. Sige ma. Umanugot kan iyo. Umanugot ak. Ikasar ko lang ni Elsa. Ngimsang kong ayatin. Kabuta nila ang Madel, tipat-patek ko. Okay lang. Basta danaskan kita sawaan. Kamalman det ang aldaw manon nemi di magasak manin iti ayan ni Madel. Idi manon nemi ta mapasungadan na kon. Inurura na kandibsagit ikot sa kalpasan na si Mabat ng Barako. Alvin, kapulan akon. Numabalil na ko makit. Agtalinad ka dito eh. Just in case nga agpasikalak at mangitaray kanya kiti ospital. Sumaritan. Tarira, dita ataw unig nga nagsalita. Adamat ka din nga naken ka. Ken kakapsat mo. At naganakan niya ken kakapsat kung hindi da amo taramiden da. Malaksid no italagnak ni Shelly, ti best friend ko. Gapgapo na dito hitay. Kahit mukha di kang pasublet, takasalita mi sona. Kahit kung hadala ta nakabanday kanyak, nga alis to nga, agkuti, nga mangaramid, rumbing nga maramid. Sang amo di kita naganak kanyak ng kapsat ko, bakag na nervyos da. Sige. Ayabam dito ni Shelly. Sige, ganot. Bilang tatawagan. Dimting ni Shelly manong nemi. Ket ni Shelly timuna nga nang ibaga-akte kinapudno. Dito tangag sarita Shelly. Apa kan mo kayat nga mangag ni Madel ti pagsaritaan ta?
sikapin natin mo na ang pangipakamuak, sakbay kang kuana. Say, I'm sorry. Best friend mo ni Madel. Kinamok, na nasakit mo, tinakam mo. Numamam ti amin. Ano kami deta? Imbaga kang kuana manong name nga nasken nga makiasawa kun asawaik ikasar ko ni Elsa. Ingem, suportarak dagiti agina. Asawaik lang ni Elsa, ngem ni Madel, tibat patek ko. Slatak maawatan. Api ikasar mo kat samubot nga yeten. Api saan nga ni Madel ti kasar mo kat ada sigug sikat ama ni sigug na. Gabuti utang. Nakautang da pa kini mama kadignagad na kini Elsa kat dahil iti kondisyon. Pautangan, pinautangan na ida. Iti kondisyon nga asawaik ni Elsa. Kita niya't klase ng tatang babae. Abay man kikasal iti lalaking na namnamain na sa amumat ng matpatagisuna. Mabalin siguro. At ipamati na kat masusurok tong ipatig. Ngayon saan? Diyak to sumuko. Diyak to pulos isuko ti panagayat ko kani Madel. Iso nga pinayabang katap no. Orin ho, tandanan ka. Bantayam laing, tigayem mo. That just in case nga, agpasikalan, amom noon yung taramidam. Mangibati ak ti kwarta. I-advance ko, para ti gunggunam nga, mangbantay keng kuhana, kan mangtulog keng kuhana. Deto yo? Kumana yung deto eh? Aging ka nga, makapagpas ngay, ken mabalim mo to na panawan. Ori saanin ka, gayem ko, so na, iso nga, jak, dapat patandan, iti panang tulog ko keng kuhana, ngem kasapulam. Kasapulam. Sige, awate kwen, kaputa kasapulak. Hindi kasarita min manong nemi ni Madel, kastaon iti sangit na. Hindi bagak keng kuhana, nga ikasar ko ni Elsa. No, Alvin. Apay nga ni Elsa, apay nga saan nga siya. Apay nga saan nga siya, apay. Ilawlawag ko keng kuha na ti amin manong nemi, ngem kaslasan nga maawat. Dinakla ko mga rodin inayayat. Saan tala ko mga nagamam mo? Saan tala ko mga nagkitkita? Saan nga bali nga sanak ko mga ikasarga pata didakjak may kari iti pamilyayo. Ngem saan ka ko mga manging kaskasar iti sa bali. Asawa ek laing na Elsa ngem sikat ipat patek ko. Kanayin ka ito ang sarungkaran. Sakbay nga agamit ak sa diabalay no gapuak to bisina umuna hapay lang nga sarungkaran kayo. Kas ti dati nga raramide. Itat ko amin masapul yo. Masapul yo nga gina. No talagang ipat patek na Madel, maawatan na kuma. Makipagsakripisyo ka kumakanya. Isa nung masusurum to ngayatin ni Elsa. Saan kuntong isuko? Tsak to pulos sumuko. Tsak to pulos isuko ti panaging patag ko ka. Tsak to aramid ti mga susurong ng mga patag kang kuhana. Gabutag talidad ka nito'y pusok. Madel. Oo, ang harod ti maramit ko. Alvin, nasaan ka man nga makapagkid ka, di kayat, nagitnaganak ka. Nakapinpiman kami nga gina. Nagkakasi kami nga gina. Nasakit met para kaniyak manong nemi takas la marikrik nakday tang marikrik na ni Madel ngem awan ti maramid ko tanalpasen ngay manukutan. Dimteng ngarod manong nemi da Elsa akadwa na ti partido na. Nakapagsasalita kami nenton kaano kadisuta kanulatan ti makamu nga mangi-prepare ti amin namin. Tadyak kayat manong nemi ti maisturbo pay. Isudat agayat
Nagkasar kami, di isudalatan, di makamo. Sagbay nga danunan deta nga kalay sami kini Elsa manong nemi intawag kaniyak ni Sally nga intaraynan ni Madel gabota ka agpasikal. Aging ka manong nemi nga timawag manin nga nangimaga nga nainormal ni Amadel ti panangipas ngayon nati anak mi. Amok idin nga lalaki manong iso nga junior nga dagos timbagak nga naganda. Napanak nga rin ti hospital, manong nemi, kat nakitak ti anak ko. Nakitak ni Madel. Aging ka, manong nemi, napangkong dinamag numano ti Bill, binayadag. Wain manong. Kabikatan na, naiawid din, manong nemi, nag-awid din di kita gina. Iti pa nag-awid dan, manong nemi, hindi kamalman na napanak di magas iti ayanda manong ket kinarkargak ti anak ko. Nagsangit manong anak. O tirumping kasangit mo. O namabising ka? Anak, I'm sorry. Ngayon saan nga ni mamang mo iti kasar ko. Maging kasarak ti sa bali. Ngayon namnamay manak. Edad ko ti amin nga obligasyon ko. Ti panagipateg ko ken ka. Panagipateg ko ka na kayo nga gina. Insublik matlahing manong nemi kini Madel ti maladaga. Kit pinadida na. Pinadede na. Saan nga sisyak lahing ti mang dadede ti dayta. At ni June, duha kami. Sagasa kami ha. Nutit kanyak, right o no left? Para lang kini baby na ito. O naman para kini baby. Is good for a baby and daddy. Ano? Breastfeeding. Is good for baby and for daddy. Wala kami ni pagbagang. Iso nga, kabayatan nagdadede ni baby, iti kanawan dito yakmat kanigid. Nagkatawa ni Madel manong nemi ngem nagsaibek betlaeng. Oh, nagkatawa kayo tayo kalpasan nagsain nagka. Congratulations. Advance happy wedding. Umay kam to kini baby. Ana? Umay minto matangan ti ragsak mo nga mangikasar kini Elsa. Saan ka naragsak? Adda ka na kayo ragsak ko. Mabutbutay nga, Alvin, napintas ni Elsa. Hanya tayo mo. Ang aramidan ng tumot ti amin tap numalok ko yung natarik na. Kasano nutumteng to ti gondaway nga umay ka ket ibagam nga saan akon nga iyayeten. Nga iyayeten mo ni Elsa. Nagsakit na ito yung hinaramid mo, Alvin. Nakakaasi kami pahingagin na. Dimtengen ti kaaldawan ti kasar manong nemi naragsak amin di kiti adday taglawlaw kas tamatan kini Elsa ngem siyak ti saan nga naragsak. Umisam ka mata. Ana? Umisam ka mayat? Awan ti pambarak ka umisam. Nakababay ni tao makakita kang nga naliday. E bakit mo nga naragsak ka? Uri sinsinan lang. Alvin, ikarikan ka. Aramidag to ti amin na pumuspusan tap no masusurunak ni patig. Agbalina ka na siyaan, agbalina ka na dungo, agbalina ka na lailo kan ka. Napintasan, nabangluag, naimasan. Kalpasan di seremonya, reception, iti maisa nakala function hall, manong name. Siyempre, dito'y balay nga inyawid ko ni Elsa.
Ti seled ko, nagbalinan nga seled mi nga dua. First night mi, first fight mi, nga madak ti hardin ngamin inom iti ara. Sweetheart, dito tumuno nga rabiita. Apil nga arak mo ti sinangom. Ana? Ina ko nagdigos, ngam saan ka pa nga nangan? Nangan kaming kadapapakin ni mama. Saan ka mat nga masimango? Ina ko nagdigos. Saan digos ka dumaten, ha? Ha? Saan ka doon may kwarto? Urayan ka dyan, ha? Munakan. Urayan ka, uwin manakan. Yung saan nga nakasimsimbrek mano. Tapno ada pambar nga saan ko matagi ko isuna kinadok ti minom. Aging kang hindi may nagsukunin dito yung hardin. Sino ka? Alvin, apa yung nagbartek ka mo? Bakit? Hindi ako masikaw luklukon na ka, kaging babartek kan sa amin. Nabartek ka. Umay ka na, kagdigusin. Alan, kagdigusin. Na, umay ka na, di ba na nagkamusawa? Pulong ko kada mapakin ni Papa. May ni Papa manong nini. Pulong mo tinda ito ng aramin mo. First night yo, nabartek ka. Pa, ako wish na, tunugan ka ni. Mabandak lang pa. Hindi da kayo tima pa makiid da kang kuwana ka da kayo nangipilit ng ikasar ko isura. Pa, isang pitkundo dito ti apo ko yo. Guwapo ti apo ko yo pa. Manyireto nga raramidem, Alvin. Kahit mo ka di nga maatake. Di maatake ka, di maatake ka. O bibi ako. Takpo. Danugan na kita. Tampalsan ka magtalaklakay. Oh! Hani. Kaya mauling nga rin makasarita ba at kanabartek. Hanggang nasimpeng di panunod ti anak ta. Sumrekan. Tapos ako hindi makamuy ti anak ta. Alvin, ma, kabaylan bala ito magdaranak. Alangan ba't nga tibayan ka kit babayit kinatawok di ka kabaylan. Sumrekan ito na. No, di mong kayat limangan. Ta nagpulpulotan ka man. Dagdaratsukan ito silid yo. Silid. Kaan niya taramidan ni Elsa kanya ma. Isut mang romansa kanya. Mapatangkin na nga ta. Kaya nabartay ka. Nakabasbastos ka. Ay, magbagaklan ni porno. Baka nalalayin ka, tanabartay ka. Ngamadangod ka na sa makiromansa ni Elsa kanya. Kaya agat arakak. Agdosa dahil nga babae, makikasarkid din kanyak na saan kong ayayitin. Agdosa ka. Ngam saan nakasimbrek idiseled ko nga ayan nga agururay ni Elsa. Tadamat bakante ka kwarto manong nemi kat sadyay tinagturuga. Inlak ko manong nemi ti hiri daw. Ore no, araramidan na adamat kanya titulbrek hanggang makastre. Aldawan manong nemi di makariingak, tugtog da lang tugtog, itiri daw ti silid ngayan ko. Kabutan na sakit ti ulok manong nemi ken mabisinak, bimangon ako, nagdaratso aki di banyo, nagtikos, nagtutbras, saak nagtempla ti kape. Kalpasan na, ni mama manong nemi, itinangidasar iti kanek. Ma, apay nga da kayo? Ti, nangidasar ti kanek. Sa dinun ayan ti nang inyasaho yo kanya. Nasapang rimuar. Napan ng opisina. Sambat nga mong opisina na Elsa. Bali siguro nga napan na impek sa ti sakit tinakam na kanagiti kagayam na. Kapot na first night yo, awan na pasamak. Agtultuloy ito mamanga o mapasama. Kasta ka di talaga ti panggap mo, iho. Ano pambarak ko mga makinaig iti babae nga sangkumat nga patpatag.
napintas ni Elsa. Nabanglo. Yung manon nga lalaki, tinaglasat kang kuha na mama. Apay nga mas lao kayo? Amok nga ni Elsa. Saan nga mapmapnit? Tilad na nga lalaki. Ti pangipapay na ti bagina. Pintas nga peso. Angin. Manon nga lalaki tinagpisaw-pisaw kang kuan. Dada ta klas ti babae nga iasaw. Impasaw yo kanya. Idin to ni Madel. Ni Madel nakurapay nga peso. Nadalos nga babae mo. Anda pa yan apo ko yo kang kuan. Wan nga nalpasan nga nag-asawa kayo. Wan. Gabot isot na nagayatan nyo. Asawaat. Yung saan kung ito mabaling ayatan. Wan nga paggustuhan. Agkaida kayo, kanaig mo. Parang sakam. Kasapulan ni Madel, wano ni Elsa ti lalaki. Sikat kayat na. Kung ganas ko makiromansa iti babae nga. Nagpapasa ng tado nga lalaki. Ganda ka ditikapunan, wapay nga di mo kayat nga susuruan nga ayatin ni Elsa. Jack to pulos mo susuro nga ayatin, mama. Ungin, titulag, ha? Kailang kidkidawan di kita naganak kini Elsa kit panangi kasar ko keng kuan. Iso nga pinautangan na kayo. Sige ma, mga anak ko. Napasa na kita, tubisina. Namsa ba rin? Mapangusarong karan na kita gina. Mailiwak ka na kwada. Ini ka andak irisidong lamadel kanti anak ko anong name tawag la at tawag ni Elsa. Irisong batak kastawan iti pungtot na. Apin nga ti ka sumungbat! Apin na lang sumbatam! Awan ti pambaram karba nga mga mangungit kanyak. Anak mo bukawan na kasta. Yung kinansel ko. Timawag man. Hello? Apay ka kinansel mo? Awan ti karba nga mga mangbukaw kanya kasta. Siya din nga babae ti magbubukaw kanya. Kahit mo, tasyak po ti magbukaw kang kaw, ano matungpa ka. Kahit mo? Alvin, imbas ko mga rakupan nag-aganak tong panganak. Wala takimal kalaingan ka, bugbukawan na din. Sino ka kumakanyak? Ha? Siya ta asawam. O rin siya asawa. Awang karabang nga mabugbukaw kanya. Na dinakpakpakanan. Sa dinutayan mo, o bibang mo. Hani, kahit ko lang mamunos sa dinayam mo. Anda ka ti sidong deta nga Madel? Wan, kabutan ta katakuhan at raksak ko. Isudang nga gina. Anda pa yun, anak na, adan. Nabit pa nga nagpasngay. Imuno nang impasngay na ti anak ko, sakbay nga nagkasarta. Alvin, please love me. Uri maminsang kanila nga paggustuhan na ka. Tayo ramanan na, tapos di kasi tagat numaramanan na ko na muk nga. Ulit-ulitam to. Ikarik kang ka, agbali na ka nalaing. Naling tanya? Nalaing ti sex, amok ah. Gabutadong nga lalaki ti kinasex mo. Nalawan, han? Kasla ka lang naganakin sa ngapu namin sa ngapulo. Bastos ka! Kasla ka din pa nagipagpagarup mo kanyak? Nakarkaro pa yung GRO? Gusto ko nam. Nakarkaro ka pa yung GRO. Hayop ka! Hayop ka! O kita, dinakpay am mo. No siyak ti makapungtot. Iraman ko dagit ang ginam. Anana, natakulam? No siyak ti makapungtot, Alvin. Di mo amo, no ang aramidag. Iraman ko dagit aginam. Ano taramidong katakwada? Basta. Duko ka. Iti ka nito nga dadag sa mapasama ka na kwadawan sa mali papasurag no sanga si ka. Jak to sumuko. Saan to sumuko? Sigakid din ti pagsukwak. Ayatik ni Madel. Isuda nga gina. Ada ka na kwadraksak ko. Inasawa ka laeng. Ingkasar ka laeng. Ngem di ka pulos maayat, maipateg.
Iti kasta nga pa nag-apami manong name ni Elsa iti cellphone, siyempre si didengag ni Madel. Mabutay nga, Alvin. Ang mga matmang peso nga dadakas nga ramidan, dahil nga Elsa kada kami nga gina. Mangtanda na kiti bantay kada kayo. Nung nitikit mo sawad. Ada tandanak nga manggwardya kada kayo. Nagbaling nga security yo. Security guard. Ito balay mi, ada secure na. Dati nalimad nga, agbambantay lang ta kada kayo. Ken paayabak man ni Sally, di best friend mo. Uri gastuhasak di takil. Basta lagi di maprotektaran kayo. Ano nga tangamin no pag gustom ni Elsa, pag gustuhat, kasano no, mayat mat gayam kit maipatag ko, kasano kay nga ro din. Ang abali na, no talagang saan na kami nakayat. Da kayo, te kapat ganiti amin-amin. Da kayo nga gina, Madel. Uri nga tanong ka-sex ko da dyan Elsa. Saan to pulos mapasamak? Nga ayat eksona. Kat kabayatan nga sa anak pa lang ang mabalin di iso. Pagkatawa ko. Gusto ka mata. Kabayatan nga taang ka pala mabalin. Ang damat ni Elsa nga budong asawa. Yung saan kung tuwa kayan. Uri nga tagpakpakaasi ang parintubing nga tagikuek, no? Ing kasar ko laing isumuna. Ngem saan ko pulos nga sagiden. Aging kang isuntot sumuko. Ngem no siya, jak to sumuko. Nagawid hak manong name dito bala nga medyo rabiin. Sinabat nakid din ni Elsa ako na. Itapay lang dubdeng. Tapay nagladaw ka. Oy, tartarimaan ka ha. Adda ka to nagtibalay ko. Kaslaki mali ang tigre ang magsalangan kanya kapay naladawak. Ano ko mabibiyang mo? Nagapuam. Nagapuk ito na dyan kina. Hoy, nagapuk sa jay. Oh, anita. Hoy, Alvin. Binalagang kan. Dinakpayamam mo. Maaramid ko tikayat kong haramidan. Ada kwartak. Ano taramidan? Papapatay ko dagiti aginam. Takunam? Ano takunam? Sakti butbuto, ha? Mas-misa nakastap, masaktanak, Alvin. Talaga masaktan ka. Ipangpangtam dikit aginak. Papapatay mo. Mabaling kang idarom. Sige, agdarom ka. Agdinarom ta. Elsa. Hawag ka dito madlaw mo. Awan pa'y dual daw ta. Sipon nag-asawa ta. Ngem kastoy ka. Kapungawin ka. Amay ngamin. Kaputasan kang ipatpateg. Aramidag na ito'y tapos sikat irumpeng nga sumuko. Ano nga sumuko ti bagbagam? Nga awatem, ore anyat araramidam saan kang maipateg. Nagbabawi ka, no api nga nakikasar ka kanya. No api nga manugot ka, idin to tasang kang eten. Awan ti ayat ka data. Alvin, ano ti aramidag tap numaloko ko tapusum. Nanda malatagan ka. Tagasib. Kimbal kalaingan ka. Imbes ka kung mga sikat nagserbikan niyak, ni pala mamat magserbikan niyak. Kasi kung mga nasiyat nga sawa. Sige, nagserbikan ka. Saan kang apapain? Saan kang ngabugbog-kawan? Basta iti na ito nga rabi, pagustuhan na kuma, please. Pagustuhan na kuma. Ngayon saan ko pinagustuhan man? Nagkasilid kami ngagpeso. Tapno di kasakit omot kong kunana. Arakupen na, sagid-sagiden naman. Ngiming karigatak na saan nga tumangkin. Abay. Datapag ko na nga awan pulos ti maniknak ngayat kang ka. Imposible. Anda man digiti lalaki nga mang tagikuha ka digiti babae nga saan da ngayaten. Kasto man GRO. Yat mo sawan pagbalinam tabagim nga GRO. Hangim ko naman nga nakarkaro at pagim GRO. Hapag nga di mo paniknikan.
Iba kang magkinding nga nalawa. Api nga di mo panagnagan. Sige. Lakarawaan. Madlang mo makit nalawa no saan. Magkatawa ka. Hanggang katawa ka sa no mapaingar mo, pagustuhan ka. Ngayon no di mo mapaingar, I'm sorry. Manong nemi, numansanak ko na. Lalaki ak lang mata. Siyempre, imposible nga nga tumanggan ko. Ngayon karigatak ka nagkontro. Maan. Napan na pa'y sinagid-sagid nga kinan, kinminulmulan manong madi. Apay nga madi. Kung nagtuping king aming nga madi. Abay, imputan ka? Imputan na ka. Ngayon nun ni Madel. Kung nanasigaw. Imposible. Kasano ka Roden? Usay mo tayo, ma'am. Ha? Uno siyak ti mangusar ti ima. Mapagustuhan ka lang. Manong nemi, minadas kong sinhapul ko na, naglawa. Kasagla ka lang naganak ti sa kapulo kat siyamlo ko. Bastos. Nasakit met para ken kuha naman ng nemi tikas diya nga raramidak ng iran-ran taktap nila kas sakit sumuko isuna. Ngano siya ti pasuko na, no, jak to sumuko. Kinasarita dak payenda papakin ni mama. Ma, titulag kit asawa, jak ayatin. Ano yung order na tati kayat mo? Uraek nga ni Elsa ti sumuko. Ngawatan na ti kinapod, no? Na talaga nga agbabawi, hindi pa nakikasar na kanya. Kasar nga Roden, ti utang ko, utang mi kinimamang mo ka nakuha. Mano ka di? Mabaling kayo matulungan nga agbayad, papa. Na dapat urnog ko. Wan ba pa? Mabaling kayo nga tulungan nga agbayad, ngam saan nga siya amin na. 1/4. 25%. Kada di utang yo, siya tagbayad. Gabot takas-kas di nga dyan, dinak maalukoy manong nemi ni Elsa. At dapat agbabantay manong nemi kadagiti agina. Taoren na adaman dakes nga mapasamak ko na mapasamak adaran ada nakasagana nga mang tarabay o magsalaknim ka na kuan. Ngam timawag manong nemi ni Madel. Hello? Madel? Abay. Dadya ka dito, Elsa? Ayun na. Kasasarita mo yung isang nabiskit ng lalaki. Kaslakayat na sa kasarita. Narautan. Ngam saan yung palubos na dyan ng lalaki. Dadya ka dito, ninalimad nga mangbambantay ka na kami. What? Tapos inuman tagmasadag itayan nyo. Kaya natataka sa panggap na hanapulos pasid ka na kayo. Kung nagtupay ngamin, nga saan nga sumarding neta nga Elsa, ngam saan itong agbayliki. Agan anos ka lang, Madel. Kabutadandanin sumuko ni Elsa. Kat siya, tiyak tupulos sumuko. Dimteng ni Elsa manong nemi nga jak dapan dimagas iti ayan da Madel. Naliday. Nagapuam. Ha? Nagapuam ko na. Dadakadakar ba, ma'am? Dakar ba nga katasawa ka? No asawa na. Tapos nga sa mong itadikar ba yung kanya? Inasawa ka na. Nagapuam. Saan ka nakasinig? Sino? Tayan na kita ginam. Tanya ko matrantam.
at dadakas kumarandam ka na kwala. Saan ka itong agbalaki, Elsa? O kaya't mo, mga yabag ti polis na patiliw ka. To, ano ko magbasol ko? Sikabal ng iba ka, nga rimaot ka sa diyan, nga di ka lang nakastrike. Sikabal ng mga iba ka, kin mangipangpang ta, at the recorder ko. Naka-record yung bagam nga, at dadakas nga ramidem ka na giti aginam. Agina. Adoy gito rorno ang ebidensya. Tanukas ka sa doon lain. Dumitang to di kong daway. Napapick up ka ka di polis. Amok, nabak nang kayo. Kabaylan nyo nagbayad. Ngayon nakababayin. Pick upin na ka di polis. Alvin, api araramidam kanyak tigas to. Awan ti sa balik yung baso ng sangas ka. Nakiasawa ka ti lalaki nga sambat ng mga ipatpatigking ka. No kasta, di ka pulos sumuko. Anak man suko. Si Kanti sumuko. Saan nga na ikaringa si kakin siya? Kasano nga rin, legal nga ba nagkasarta? Alis tumit lang maanal, no kayat mo. Sikat mang gastos. Mambarakon. Pero ma, inukas pagarigan to makasarakan do ti lalaki nga mangipatagking ka. Di kas na tumalatong palda. Siya nga rin di sumuko. Amo, no aramidam deta. Mabaling ka pag gusto mo minsan. Ha? Abi katawa ka. No aramidem nga sikat sumuko. Kat samon nga papilit pa itibagim kanyan. Baka mapagustuhan kan. Anong serbi ng oras pagustuhan nak? Katagsida tabaten. Kat, gaga kaya pagustuhan ka. Baka aramatin naklang tasang nga mabalin ita. Ni Madel. Nim ko namot ka nalawa. Baka kalaw-kalaw. Pastos. Baam na padait ko to. Pagkatawa ka. Abay, naganak kayo din. Ano? Abay nga niya. Kasla darimwar nga napirgiyasan ka kat pinadait mo. Ngam na napugsot niya dait isungan limaw. Bastos! Inrubwat na dikitarawatan na itikabikatan na manong naming at mas daw tapapakin ni mama. Oh, iha. Pamanam. Hagamit ako dito sidong tapapakin ni mama. Tito, tita. Saan kayong awagan pa itipapakin mama? No, pailagal kami nga nag-asawa iti anak yun. Sumuko ako. Wala nga maumpay makabulan. Saan kong ngurahin, di ano dupay ng bulan. Talaga natangkin ti puso, terakyo. Dinakpulos may patay. Tada talagang ipatpatek na. No awan ko madigit yung agina. Alis to siguro kumaluko katirik na. Inakon dito, tita. Wala, baka noan naman ti aramidan, di kita naganak keng ka. Baan siya tut pagkisarita kadakwada. At siya tinag-desisyon. Kadya utang nyo lata. Inakon. Gasto ko ni tinagsak ko manong nemi. Napanag iti lugod ti balay ket kinun ko nak, yes! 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 Ang tawag ko mat nga dangos da ito'y manong nemi kin ni Madel. Kahit mo sa wan, ison ti si Muko, wan. Ngam siyak jak to sumuko. Anak atat sumarunong mapasamak. Sarunong mapasamak. Planuan tan ti panakabunyag ni Junior. Dito orayin talo nga bulan. Aman. Orayin talo nga bulan na mabalin tumaten, di ba? Ti ana. Nagaramit ti adi na. Man. Nukwak da jakin kanawan nga bobs mo ha.
pagsinsinan mi nga gama, junior ken senior, pagsinsinan mi taman sanas mo, nuko ka. Awan nga ro tinaramidan da papaki ni mamakas na matan anak ka ni Elsa. Kan idi da pabunyagan mi manunimi ni Junior imatandar da papaki ni mama. Kasaon iti ragsakda manunimi ng karga iti apu ko da. At amatan iti apu ko takara kiti inauna ang anak ta hani. Ayam sabali na ito ay Junior pa imat nga ron, lalaki. Ini to ta dua ang babae ni kita apu ko ta kada kita inaw ng anak ta. Agiwaras iti nagan ko da ito. Junior. Manong nimi. Nasurusuro matlayang da papaki ni mama nga inawat ni Madel. When? Aging ka, nagnaiden da kita aginadi ito'y balay, iti sidugpi. Kan maguskuston launay da papaki ni mama nga ay ayaman ti apu ko da. Nagtalo nga bulan na siyempre, nga damanin napasamak kada kami. Taaring nag-asawa kami, tati kwarto, kakwarto mo yung kumaidi, ken Elsa, kada kami kiniya, Madel, taki kwarto. Manong nami insingasing da papaki ni mama, nga mangala kami ti mga iwan, iti anak mi, ta ni Madel, nasken ka nung agbasa. Tadda ka no, kadwakto, nga mga lawat iti negosyo da. Kinayat ko nagbasa nga rin di Madel. Nagkontrol kami pa ilang manong nemit at musaan nga agadi ni June. Nangala kami ti yaya na. Nagbasa manong nemi ngem ti makadakes. Makabasa, karigit text na iti lalaki, iti cellphone. At agar-aram ka nga? Makita, mag-chat da lang, text da lang. Apa nga ro entertain namin da. Gagangin lang at hang kong isnabo na da. Amo da man, ti kasasaad ko, nga aring na da asawa ko. Alvin, awan tupulos tagbadi nga kasukat mo ti puso. Ipat patig ka unay-unay. Kabuta kas tamat damok kan pamatik nga panagipatig mo kanya. So, ikatamtan niya man na panaghatap mo, ikatamtan niya man na panagimon mo, kabuta siksikat tulay. Nasyat no kasta. Kinunak man. Aging ka manunemi nga naggraduaren isuna, isumatan iti pananganal, manunemi ni Elsa ti Caldaysami, agsipot dada kano nasarakan na nga foreigner. Nakayat na, kayat dada nga foreigner, ti mangikasar keng kuwana. Isudan tinagkastos manong, ti panaka-anal ti Caldaysami. Alisto lang nga nairing pas manong, gaputa, dabak nang ti nagbaling nga asawa ni Elsa, kahit nakapagkalaysa kami matlaing kinimadel. Kahit duwa kami tama nung name ti mga asikaso, iti inalawat mi ngayon patawid da papaki ni mama nga negosyo. Kahit da papaki ni mama, imbas nga negosyo ti asikasuan dagiti talon nga apu ko da, iti aywanan. Kahit nangasawan manong, nalpas matlaing awanin tinagbaling nga problema. Dito nga ron, ti pagkasarita, manong name kat thank you, iti halaing mo, nga nangurnos kan na naing mga nang ibasa, kat sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsanmingan tibiyag, kadagiti padak nga nagbuya, more power to your program. Ito nga ron, agyaman nga paghaya mo, Alvin. Thank you mat kang ka, Alvin. Thank you mat kadagiti nagbuya,